Ang life tip of the day ko sa inyo ay when there's big change, the ones who are comfortable are the ones who are left behind. In Tagalog, pag may isang malaking pagbabago sa pangkalahatan, ang mga taong pinakakomportable ay ang mga taong may iwanan. At kaya ko sinishare sa inyo to. Yan si Nicole sa likod ko. Kaya ko sinishare sa inyo to dahil kasi ako, I'm a true believer na dapat we should always continuously change. Hinahasa yung instincts mo, yung mga habits mo, na anytime dapat ready ka magbago. Actually, madali lang siya intindihin, pero malalim ang meaning niya. So gusto ko lang sabihin ulit, pag merong malaking pagbabago, ang mga taong pinakakomportable ay ang mga taong may iwanan. Yun lang aking life tip of the day. At I hope na enjoy nyo ito habang naglalakad ako sa mga beautiful and cozy esquinitas ng Cusco, Peru. Bye! Peace!